ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang humidifier. Kasi marami pa rin yung iba nagkakamali. Ang paggamit nito, iaangat mo lang siya. Ayan. Dito nilalagay ang anulite. Ayan. Tapos, ibalik mo lang yung cover niya. Ngayon, siguraduhin mo na ito, maglapat siya dito. Ipagbalik. Ayan, binalik na natin. Pwede mo na siyang i-on. Ikutin mo lang siya. Ayan. Mahina. Kung gusto mo pang palakasan, paikutin mo lang siya ng paikutin. Lagyan natin ng board para makita nyo kung gaano kalakas ang usok. Ayan. Tapos, kung gusto mo hinaan, pwede naman, ikutin mo lang siya ng mahina. Ikutin mo lang. I-adjust mo lang siya dito. Tapos, kung gusto mo lagyan ng ilaw, meron siyang pindutan dito sa likod. Pindutin mo lang. Ayan. Meron siyang iba-ibang kulay. Nagpapalit-palit siya. Kibali LED lights. Tapos, kung ayaw mo naman ng may lights, pwede mo siyang patayin habang siyang umaandar. Ayan. Kung gusto mo nang patayin, i-turn off mo lang. Ganyan. At, para hindi siya nasisira, kasi yung iba, nasisira siya dahil nag-overheat. Kailangan habang umaandar, huwag mong iurong-urong. Dahil, ito, pag napasukan siya dito ng anulite, dyan siya nag-overheat. Kaya, kailangan ingatan mo yon. At siguraduhin na dito, huwag lalagyan ng anulite. Itong nozzle, pwede siyang tanggalin. Minsan yung iba, nagkakamali sila, dito nilalagay ang anulite. Hindi dyan, kundi sa ilalim. Kasi ito, para yan, dyan ang labasan ng usok. Kaya pag dito, galing ang usok doon, dito lumalabas. Kaya hindi doon lalagyan ng anulite. Ayan, siguraduhin na hindi ito malagyan ng anulite. Halimbawa, ganyan, umaandar. Tapos, nilipat mo. Sigurado yung pag nag-boil, mapupunta dito, doon nasisira kasi nag-overheat siya. Kaya dapat, hindi iurong-urong habang umaandar. At iwasan yun na malagyan ng anulite sa loob para hindi masira ang humidifier. Guys, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell.